Magandang araw mga bata! Tayo nang mag-aral sa Filipino ng ikalawang baitang. Pag-aaralan natin ang pang-uri. Ito ay may layuning nakapaglalarawan ng mga bagay, tao, hayop, pangyayari at lugar. Ako ang iyong guro, Teacher Maricel A. Cuenta. Ating balikan ang inyong napag-aralan noong nakaraang araw. Ipakita ang thumbs up kung ang pares ng salita ay magkatugma at thumbs down naman kung hindi. Handa na ba kayo mga bata? Umpisahan na natin. Una, plato, bato. Ang tamang sagot ay thumbs up. Pangalawa, ibon, sabon. Ang tamang sagot ay thumbs up. Pangatlo, sako, suka. Ang tamang sagot ay thumbs down. Pang-apat, baka, tabo. Ang tamang sagot ay thumbs down. Panglima, baboy, kasoy. Ang tamang sagot ay thumbs up. Simulan natin ang ating aralin sa isang pagganyak. Sabihin kung anong pangalan ang nasa larawan. Ito ay isang tao. Ito naman ay isang lugar. At ito ay mga hayop. Ito naman ay isang bagay. At ito ay pangyayari. Magtungo na tayo sa talakayan. Ang nasa larawan ay aso. Ilarawan nga natin ito. Ang aso ay isang hayop. Sila ay maamo, maliit, ano naman ang nasa larawan? Ito ay isang simbahan. Ang simbahan ay isang lugar. Ito ay matao, tahimik, at malinis. Ang nasa larawan ay isang doktor. Ang doktor ay isang tao. Ano kaya ang naglalarawan sa doktor? Maalaga, magaling, at masipag. Ito ay isang mesa. Ano ang maaaring naglalarawan sa mesa? Ang mesa ay matibay, makinis, at malapad. At ang huling larawan ay ang kaarawan. Ito ay isang pangyayari.
Ang kaarawan ay masaya, masarap. Narito ang mga salitang ginamit natin upang ilarawan ang aso, simbahan, doktor, mesa at kaarawan. Maamo, maliit, matao, tahimik, malinis, maalaga, magaling, masipag, matibay, makinis, malapad, masaya at masarap. Ang mga salitang binasa ko kanina ay tinatawag na pang-uri. Ito ay mga salitang naglalarawan ng anyo, laki, kulay at hugis ng tao, bagay, lugar o pangyayari. Narito ang iba pang halimbawa. Ang langgam ay isang hayop. Ito ay maliit, matyaga, masipag, kulay pula at itim. Ang Baluarte Zoo ay isang lugar. Maraming tao at mababangis na hayop. Pamilihan ay isang lugar. Ito ay malinis, maganda, maluwang, maraming tao. Sampaguita ay isang bagay. Ito ay kulay puti, mabango at maliit. Si Dr. Jose Rizal ay isang tao. Siya ay matapang, matalino at guwapo. Pista. Ito ay isang pangyayari. Ito ay masaya. Naunawaan niyo na ba ang ating aralin, mga bata? Handa na ba kayo sa isang bagong gawain? Tara, umpisahan na natin. Piliin at ikahon ang mga salitang naglalarawan sa bawat pangungusap. Una, bago ang aklat. Ang tamang sagot ay bago. Pangalawa, mababaw ang tubig sa ilog. Ang tamang sagot ay mababaw. Pangatlo, si Rosa ay magalang sa nakakatanda. Ang tamang sagot ay magalang. Pang-apat, matamis ang hinog na mangga. Ang tamang sagot ay matamis. Panglima, ang mesa ay parihaba. Ang tamang sagot ay parihaba. Para lubos ninyong maunawaan ang ating aralin, may ipapagawa ulit ako sa inyo. Tukuyin ang salitang naglalarawan at ang inilalarawan nito. Una, maiksi ang buntot ng aso. Ang salitang naglalarawan ay maiksi at ang inilalarawan nito ay ang buntot. Pangalawa, si Ginang Reyes ay matulungin. Ang salitang naglalarawan ay matulungin
at ang inilalarawan nito ay Ginang Reyes. Pangatlo, ang mga rosas ay mapupula. Ang salitang naglalarawan ay mapupula. At ang inilalarawan nito ay ang rosas. Pang-apat, malawak ang Rizal Park. Ang salitang naglalarawan ay malawak. At ang inilalarawan nito ay ang Rizal Park. Panglima, mapagmahal ang mga bata sa guro. Ang salitang naglalarawan ay mapagmahal. At ang inilalarawan nito ay ang mga bata. Tignan ko nga kung may naunawaan kayo. Ano ang ating napag-aralan? Tama. Ito ay pang-uri. Ano ang pang-uri? Magaling! Ito ay mga salitang naglalarawan sa anyo, laki, bilang, at hugis ng tao, bagay, hayop o lugar. Dahil alam nyo na kung ano ang pang-uri, dumako na tayo sa aplikasyon. Ang gagawin ninyo ay tukuyin ang angkop na salitang naglalarawan sa bawat larawan. Una, ang yelo ay malamig, mainit. Ang tamang sagot ay malamig. Pangalawa, ang bahay ay matibay, magaling. Ang tamang sagot ay matibay. Pangatlo, ang hinog na mangga ay madilaw, mapula. Ang tamang sagot ay madilaw. Pang-apat, makulay, malabo ang paligid. Ang tamang sagot ay makulay. Panglima, ang damit ni Kuya ay malaki, maliit sa akin. Ang tamang sagot ay malaki. Masaya akong nasagutan nyo ng tama ang aplikasyon. Ngayon, tumungo na tayo sa huling gawain. Ito ay ang pagtataya. Pakinggan ang babasahing kwento at isulat ang mga salitang naglalarawan na ginamit dito. Makinig kayong mabuti mga bata para maisulat ninyo lahat ang mga pang-uri. Handa na ba kayong makinig? Ang Rizal Park ay isang magandang pasyalang lugar sa Pilipinas. Ito ay nasa lungsod ng Maynila.
Dito matatagpuan ang bantayog ni Dr. Jose Rizal, ang ating pambansang bayani. Ito ay nasa tabing dagat kung saan makikita ang maganda at makulay na paglubog ng sikat ng araw. Maraming tao ang namamasyal dito upang mag-picnic. Nakalalanghap dito ng sariwang hangin dahil sa maraming halaman at malalagong punong kahoy na nakatanim sa buong parke. Naisulat niyo ba lahat ang inyong sagot, mga bata? Tignan natin ang wastong sagot. Tignan ninyo ang inyong mga sagot. Maganda, makulay, marami, sariwa, at malalago. Binabati ko kayo, mga bata. Dito nagtatapos ang ating aralin. Hanggang sa susunod!